kalamansi na lang ang hinihintay. Let's eat pansit! Guys, welcome back to my channel. For today's video, gagawa tayo ng merienda pansit canton. Guys, gagawin nating level up ang pansit canton na to. Mas level up. So guys, hindi po to sponsored ha. Pero lucky me pansit canton. Baka naman. Baka naman eh. Guys, mag-start na tayo. Ito yung ingredients natin. Dalawang pansit canton. Tapos may binili ako guys, ito yung gulay. Nabili ko siya guys, mix na 20 pesos. Halo-halo na yan guys. And then, sibuyas at bawang. Grabe guys, ang mahal ng sibuyas ngayon. Kaya ayan, maliit lang. Alam niyo kung magkano na to? 10 piso. Yes po. 10 piso ng maliit na to. Diba? Grabe. Mahal ng bilihin ngayon guys. So, start na tayo. Natin lahat. Unang gagawin natin, ito muna yung laki ni pansit canton. Okay guys, magpapakulo muna tayo ng tubig. Papakulo muna tayo. Guys, habang pinakukuluan natin yung tubig, gagawin na natin yung seasoning. So ngayon guys, habang nagpapakulo tayo ng tubig, lagay na natin pang seasoning. A few moments later. Guys, hindi pa siya masyadong luto, pero tatanggalin ko na siya. Tatanggalin na natin siya sa apoy at hayaan na lang natin na yung init ang magluto sa kanya. Tatanggalin na guys. Magigisa na po tayo. Painitin lang po natin yung kawali. Mainit na ang kawali. Maglagay na tayo ng konting mantika. Guys, pagpasensyahan nyo na yung kawali ko ha. Ilang dekada na po kasi yan. Kaya guys, hindi pa po nakakabili ng bagong kawali. Ayan guys, mainit na. Ilagay na natin yung bawang. Kamayin ko na lang kasi yung isang kamay ko, hawak ko yung camera. Ayan, lumalaw pa ang kawali. Ano ba yan? May dumaan pa. Last na natin ang sibuyas. Ayan. Okay guys, lagay na natin ang gulay. Ayan. So ngayon guys, lalagyan natin siya ng patis. Hi Silver Swan, baka naman. Ayan, patis. Pwede rin guys, toyo kung gusto nyo. Ako patis na lang muna.
tatakpan muna natin siya. Takpan muna natin. Habang hinihintay natin siya maluto guys, tingnan na natin yung noodles. Ayan, o diba? Naluto na siya. Ayan guys. Ngayon tatanggalan na natin siya ng tubig. Ayan guys, natanggalan na natin siya ng tubig. Ready na. Balikan na natin guys yung ginigisa nating gulay. Lalagyan ko siya guys ng paminta. Ang bango. Parang pansit gisado na talagang ano na niya. Ang bango niya guys. Ang bango niya. Tikman ko nga kung matabang. Pwede na. Medyo matigas pa ng konti yung sayote. So, takpan muna ulit natin siya guys. Bakit kaya lagi tayo nagagamit ng kawit-kawit sa mga nagpupukpok ng sandok? Takpan na natin. Ayun guys, okay na siya. Tatakpan lang muna natin siya. Tapos papatay na natin yung apoy. Kasayaan lang natin muna na yung init lang magluto sa kanya. Takpan na natin. At patay ng apoy. So ayun guys, habang hinihintay natin maluto yung gulay, ilalagay na natin dito yung noodles. Halo na natin. Wow! Tapos mix lang natin siya guys. Naku, mukhang maliit na naman yung lalagayan ko. Ay, naku, wait lang. Naku guys. Ang liit na lalagayan natin. Saan ko kaya ito pwedeng ilipat? Oh no! Mahirap to haluin dito, dudulas. Wait lang guys. Lipat natin siya dito kasi hindi ko mahalong mabuti. So, lipat lang natin siya guys ha. Guys, okay na. Lalagyan na natin yung gulay. So, ngayon guys, lagyan na natin yung gulay. Ayan. So, tara na guys. Let's eat pansit! Kain na. Ano kayo masarap dito? Kanin or tinapay? Ano sa tingin nyo guys? Yum, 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 yum. So guys, thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Thank you. Ingat po kayo palagi. Diyos mabalos. Kain na.